Inaalala yun. Report sa kayo, gagawin pa namin yan mamayang titirmahan. May dala akong replenish. Parang ano ka lang nag-ano ng isda. Kuya, ba't bawal po may motor na ano? Bawal po ang patito. Kapag may motor, wala po yung ito. Baka lumabas yung ano eh. Sama po dito marami pa pong patito tukod. Yung mga kain na naman. Tatanim. Ano yan? Naanod yan? Yung mga puno na yan? Nakatayo pa po yan. May ugat na po yan sa ilalim. Kahoy talaga yan, puno dati. Pinalubog po ito. Saan yung simbahan na sinasabi? Sa Bantabangan. Doon yun sa malapit sa pinag-check-in na natin. Yung simbahan na nalubog. At saka sementeryo. Sementeryo daw. Kaya yung mga tao pala doon dito sa taas nagbahay. Oo. Kasi ano, Kaya ang dami pa rin. nagkaroon ng tubig. Kapag yung nainom sa nakikita. Yun. May bisita ka na naman yata dumating sa kabila. Wala ka ng tamang ginawa eh. Puro sa kanila. Hanggang lang sila sa bisita. Oo, sa reklamo na. Kaya ko. Magkakaya. 100 lang kasi. Opo. Per kayak po yun. Kaya. Kaso kay Lian, dalawang Ay, 150. Hindi kayo lulubog yan. Hanggang saan po pwede magkayak? Eh, di ba sa dulo po may ano-ano? May kahoy-kahoy. Kikita mo naman kasi nung aralan. Yan po eh, kasyang-kasya naman po sa mga pagitan po yan. Hindi naman po dikit-dikit. Nandyan po naman nakakarating sa dulo. Yung isa may mga halaman na Ay, Tinubuan ng ano na. O sinadya. Tumubo lang. Ibig sabihin ano yan? Nasandali. Ano yung camera mo ma'am? Ay cellphone mo?